At ganyan yung itsura mo. Ma, di kaya amoy kulog to? Don't worry. Si Ella. Ako, baka amoy kulog ako. Ang bango. Kahit damit ay di naaarawan, so worries na sa kulog. Andito na ang iyong Downy Expert kontra kulog with 20 times anti-back power. Dapat sa kulog, ako'y tulo sa araw. Di mapipigilan ng bango kahit umulan with Downy Expert kontra kulog. Kuro! Kuro! Ew. Ew. Per. Kailangan ba ng tulong? Sige kuya, okay lang. Kaya ko na ito. Parang umiinom ng tubak. Kuya, okay ka na ba? James, ang hirap magkaroon ng mabait na anak. Kuro! Saya-saya niya na may ate siya.